Yes, hello mga subscribers, muli si Modoro Magkeping 2. So samahan niyo po ako sa NTST Travel Stroke Therapy sa aking mga pasyente for this 2025 travel therapy on my journey sa aking mga pasyente. So again, I have my verse on Mark 11:22, have faith in God, and Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. On John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life, that no one comes to the Father except through me. Siyempre, mga subscribers, likers, at mga ka-friends dyan, yung aking versikulo na sa aking pagtitherapy, yung Exodus 15:26, The Lord is my healer. Muli, si Maduro Magkepin po, samahan niyo ko muli sa aking journey, sa aking travel stroke therapy. God bless po to all of you. Kaway ka pa. Wala ka babatiin? Wala ka bang babatiin sa mga ano mo? Kapatid mo? Punta ka rin. Ba? Sige. Ba? Awa. Awa, makanya ba? Very good siya, very good. Yan. Ba? Sige nga yata, Madera. Very good, ba? Oh. Ada dalam ipin eh. Very good. Ba? Ayos ah. Hindi Madera, sige ba? Sige pa. Sakit ba gani? Sige pa. Ba? Sige pa. Yan. Punta pa na today po. Ngayon po ay January 16. Webis po tayo. Ya, kuya pong kayo. Ako bigyan. Kuya pong kaya papula lakad. Ayan. Yung po lalakad kasi po, di po arthritis. Nilalakad niya pong atong saling. Kumusta na kapila? Sana po lumakad na ako ni. Kumusta mo yung saling? Na? Poy Marcelo, deng lalakad na. Tangad ko, lalakad na. Ito ng biometong. Kaya yan, mga taga-rin niya muna. Sa mga bayaros. Di ba lalakad? Prita. Magprita. Matuya na po matulog na lakad eh. Siyempre na. Bingkong na. Prita pa. Hallelujah, purihin ka o Panginoon Diyos, na buhay na nasa sa mga Panginoon, sa kanila sa mga kuskonsibleng at muli, ano man ang tinigil sa mga maniwala ng maratang ito, Mateo 6:33, magsuwakitan mo na pagpapila ka ng Diyos, ang lahat ng bagay, ipagkakalob sa iyo. Kaya ng Diyos ang muli, sa pasamang mga kamay, bilang instrumento ng kagaliwan, niya ang bilang Panginoon, Lord God, samahan ka ulit sa aming nabitang therapy, as you bless my hands, Lord God, and Lord Father, mga mga isang dalangin, sa pangalan ng Jesus. Amin. Mahinga pa. Hingatan po na pong dapat. Paspilis na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relax. 3 sets ka man eh. 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Last one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Relax. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 7, 6, 4, 3, and 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5,
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Dali kayo, sagat. Sekian warm up nih. Ah, Nilawang tamu master nih. Kayo nakateter dito. Sige, daga. Push! Ano ka lok? Doon ka mo. Ano lok? kami pa yari. Kaya ka pa lok, orasan na ka. Eh, Paano luklok? buhay ka pa lok. Sige. Luklok na kaya mo eh. Halika pa lok. Tigdo ka pa na eh. Okay, itong 5 minutes lang ito. Bawal ka kitang 1. Luklok ang... Papatibay yan kung pa maglakad mo.
Ayan, huwag ka munang upo. Diretso mo ang katawan mo. Yan. Talagang baka niya ako talakad. Ganyan talaga. Matsura ako talakad Hindi, talaga. malabo ka talakad. Matsura. Malabo mo talakad na ano. Kaya ba luklok? Huwag ka munang upo. Sige, wala mo nang upo ha. O, 3 minutes pa. Sige. 15 minutes ka na tayo mamaya. Para tuwing hindi kasi ka pumalakad. So ito po yung preparation sa walking niya para kung maglalakad siya, matibay siya. Ayan. Tatalan. Ayan. Ang tatalas. Kailangan magpapalagay sa ako yun. Hindi kami nagsacho ko. Ano ito? Pusa. Bisita mo. Ayan. So ito po i-balancing. Ayusin mo lang yung damit mo. Makasabihin, binabihan ka ng nanay mo. Ayan. Oil bomb. Naglamoras na yun muna ako luklok pa rin. Ano pa? Ay, luklok sa akin, luklok sa akin. Erik. Ay. Ako Diyos ko po. Sige. Masaya tayo. Ano ka pa? Relax. Sige. Siyempre, mga pambilit, masakit na yun. Oo naman. Kaya isip ko, bisa ako na hindi ka na akong kaya lagisa. Already. Hinga malalim ka, hinga malalim. Exhale. Already, tara. Ready? Yes. Sakit. Tikdo ka mo. Ano parang yung tikdo? Tikdo ka mo. Kaya kikirot mo ka niya, no? Kung mayak bubuyak, kikirot mo. Diretso mo yung paa mo. Parang talaga Davis ko, diretso eh. Sa lampak lang. Ano ba? Importante nakakatayo ka. Para yung dugo mo si-circulate. Yan. Hindi Yan. kasi ito. Oh, yan. Hindi mo pala eh. Oh. Pachetang maluto ng titres. Ha? Maluto ng titres. Maluto, tayo yung tres, ang malite. Oh. Maluto. Ayan. Maluto. Oh, balik ka pa. Malapit na eh. Wala na Kaya yun. mo eh, pag man makakasakas na ano. Hindi, sad-sad. Asal siya. Ito na. Last na mo niyan. Sakit ba? Ba kailangan mo ito mga develop, diba? Kasi lalakad ka siyempre, liwari, matigdo ka malambat. Siyempre, bayo ka lumakad, tigdo ka malambat. Tsaka magkanong Wapin. Kaya Wapin mo rin nakakarap ko, Davis, may sakit lang. Wapin. Oh. Ready, last. Oh, last na mo. Yeah. Oh, diretso ka na yan. Wala naman, wala problema. Ano naman mabirapan? Hiri. Yan. Kaya ka kuma. Sakit na Diyos ko. Kaya kukuha ka ng gari. Yan. Oh. Pasibayo rin. Maluto kang tres. Ha? Maluto kang tres. Sa tiyan mo eh. Nano? Maluto kang tres. Uy, o. Ay, pa naman pala yung tres. Malapit na. Kaya pa yun. Ayan. May pilit sa akin na. Natin kung kakayanin nila na ito. Oh, baka sa tiyan mo yung ganyan. Ba? Oh. Oh, very good. Go. Bigla, ay, sa tiyan pa na yan. Wala na eh. Okay, kailangan eh. Very good. Sa tiyan Parang mo gusto ko yung rin. wala, di pa. O, tanuklok ka lang, mama. Masakit. Huwag yan i-practice ka mag-ulok do. Ne? Diyos ko, sakit lang. Wow. Kaya pinapractice na. Diyos ko. Lagyan mo na. Okay, okay. Pwede na ka. Masakit. Oo, sige. Hanggang makapulo ka mo, okay na lang. Tatagal masakit. Oh, tara, oh, go. Push! Ulok. Nga ka, ano? Ano lang yan? Kasi ulok ka, kaya ka kuma. Ako kuha ka na. Ha? Kaya ka kuma. Kumanya ka ba? Ayan, oh. Kaya ka kuha, Kenny. May nain. Ready? Naggamit pa ang baldigya. Wah, nagamit mo? Baldigya. Abra mabalag yan. Tukihan mo rin yan. Yan, ready? Push! Ayan, itaktak mo na eh. Practice mo. Ulok-ulok. Ali, kaya ka kuma. Kaya ka kuma. Ulok-ulok ka. Kaya ka. Sige. Yan.
Nakagawa ka pa niya. Tulog. Halo. Diyos ko kang bat. Halo. Wow. Oh, look. Kaya ka ma. Yan, very good. Oh, very good. At saka talaga yung therapy, nung cabinet therapy, ano ka, sikat. Kasi, kaya ka malumakad, kung ito ka rin. Okay? Wap, ito Push. na eh. Push, apat! Siyempre, Ano kailangan na mo pa ang nagbahanan. Oh. Oh, Oh, relax. relax. Sulit sa kitar na. Yan. Nakapat na ka na eh. Alam na mo ka niyan. Okay, push. 5. Panglima po, panglima. Dapat payat na Oh, push. herada rin katao. Mayaman ka mga nan. Ay, magbantay kaya alam, baili-baili ako. Ano yun mo niyan, parang ka. Push! Panganim! Oh. Oh, look. Up, down. Push! Tamo, bularang klini, tibigay kayo. Kaya to, Wala mo yung pahin ma? Ano yung importante yung hanggang English? ipaus na ako. Tapos na ka na trillion. Pwede. Ito, alo na mo niya. Alo ka, look. Yan. Oh. Ito ako kanya na. Doon na kanya, mabrama yan. Yun yung papraktis mo, yari na yan. Ito naman. Push! Diba? Last 2. Oh, look. Okay. Last 1. Push! Oh, lakad. Hey. Hey. Yan, hey. Malakad na bisa. Ibisa na eh. Pero bisa. Ibisa. Kakarap ako. Pabisa ka no. Napesa kaya ka? Kasi may sanay ka, nung nagawang tamo, masanay ka. Hindi ka. Kung nagawang tamo, may sanay ka. Hindi ka kami. Nangyayap mo sanay. Manay may tibay. Meron. Magsakit ka, tas may sanay. Ano yung plitol na tinulog? Wow! Hanggang kaya namang dili. Oh. Hindi na lalakad eh. Ang boy, mas kailangan mo. Uli mo yung malaki eh. Kaya ka, may bayo ka pa. So, hindi natin mapupersa. Dahan-dahan lang. Ito sa importante nakakatayo pa. Siyempre ba yung treatment sa'yo? Tuwan mo rin butol. Oo. Sa'yo dahan-dahan lang. Kailangan bulan dito. Bulan. Meron ka pala na anong bulan dati. Kasi mo lang. Alin, naka-12 pa yung kain. Saan 12 days. O yung Maracali guys is Marcelo, 38 no? Ay Marcelo, matibay na English. Hindi ka bye-bye. Malakad ka na. Kasi titigdo ka pa. Nung yung titigdo. Nagan chance. Wala kang mamayad yan, bayad na ka na eh. Ito, mamayad ka pa. Bayo yung galing nila, lumakad ka lang. Kasi tanda yan, siya dito. Masakit siya ay madalang dumaraman itong sita ko na din. Masakit siya. Masakit siya kaya manggatar niya pigi. Kung sila mo, ay manuwas. Hindi na tayo magto. Hintay ka na. Dahil itong pundahan ko reta. Kaya itong pisang ko na lang pisang. Aga bical na rin pinaradahan ito. Ang tenad na. Sa iba pang masahe noong 83, under po sila ng geriatric massage.
So, 60 above, under ng geriatric massage. So, iba yung style ng pagmamasahe natin sa ganitong edad. Hindi basta-basta. Lama, malugot din yung nagkakayangat ko kaya. Wala na, may salya. Sino may sari yung ano? Sino mo kaya ka? Ay, kasi ka. Wala kasama doon eh. Dua ka mo. Eh, okay mo yan ka. Ano ang maging schedule mo? Martes, Wednesday mo na eh. Kamu na. Okay na tayo ka. Ano ito yung pinawakan mo? Pinawakan Bernes, Sabado, Domingo. Eh, 4 din ba na ako? Sige na, ito man, nakatulad ka. Sige na ka. Na? May tula ako. Bakit? Siyempre, lalakad ka. Matuwa na kasi ito. Nakapag-share na ako. Tuwa sa hanapin. Ano naman? Basta ka rin magtaka ka na ako. Ano? Panggang, hindi mo pala. Mag-get ready! Nakari ka beto. Mari, kailan? Saling. Saan? Tapos kailangan. Ate niyang magluto. Hindi ko sa kaya po. Namaya. Tula pinanyin, ngalakad niya. Ginagawa. Wala niya sauna. Magturi. Picture mo sa ako. Titserya. Huwag niya tuturo. Wala. Wala ka. Siguro. Nakapasa ka yung titserya. Kalo ko niya. Kasi mo. Kasi mo. Kasi mo. May sopa. May sopa. Kasi mo. Taso. Yan, hindi ka na namin. Ano yung nalok mo ni sarili mo? Hindi naman. Tas. Yan. Ayun. Ano? Okay. Yan. Ayun. Ayan. Ayun.
Me sopan no visa. Yun, pabalik kita mo yan. Yan. Sarap mo, sarap. Yan, sige. Bukas. Buksan mo. Ano, ano kamay mo. Buksan mo. Yan, sarap. Bukas. Bukas, sarap. Close, close. Open. Oh, Okay, gusto mo open. ay visa mo. Ngayon, mag-umay yun. Ito. Kaya bulan niya taki dasali. Kapag na meron po siya. Mag 4 years niya ba? Ulit na. Oo, maba na. Uy ka. Balo ka ba niya? July daw. Wala ka mo. Kaya maat na. Baby semi, baby. Sabado. Alagad lang ako ng albay niya. Okay. Matis wiris ka mo. Mahal kaya ka. Bulim mo yata ita. Ano ita? Kaya saan di ang mag-ano. Ang may Buwan eh. So ito po yung for therapy niya. So again, we'll massage yung kanyang mukha, yung likod, and then pa. So pinakita ko lang dito yung mga stretching ng nanay. So nakakatayo na siya ng medyo matagal-tagal ng konti. So yung kanya yung little improvement. So kung nagtuloy-tuloy ito, possible for walking. So hanggang sa muli po. Ito po si Madam Magkiping 2. Bye. God bless po. ay, Ibababa dito. Kasabay. Ay.